In Hebrews 1 verse number 1. Ang basahon sa verse 15, study to show thyself approved unto God, workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews chapter 1 verse number 1, God, who at sundry times and in diverse manners spake in time past, unto the fathers by the prophets. So, ato diha, God who at sundry times, or different times, and in diverse manners, the word diverse means various spake in time past unto the fathers by the prophets. So, ato makita din sa text ato That is why importante kayo ang ito rightly dividing the word of truth. It is because God, who at sundry times nagkalilahi ng mga panahon, and in diverse manners, Bible is in diverse manners, spake in time past. That is why importante kayo ang pag-divide sa sa Bible. Yan naman, sa ato ang gibasa sa dua ka-text na ito, nga tanaw ka ron, sa nagkalahi nga panahon o sa nagkalahi nga pamaagi. Klaro kay ang isulti Unang Una ang text about dispensation. Nga naman, kay ang Dios lahi ang iyahang dealings sa mga unang tao sa, sa Biblia sa panahon ni Adam, sa panahon ni Noah, sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Moses under the law, sa panahon nila Ni, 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 John the Baptist, ni Jesus Christ under sa ilang earthly ministry and sa panahon sa gituwag church age sa ato ang panahon karon and also sa gituwag, during sa tribulation and during sa gituwag o millennial reign of Christ so God spoke to people in the past different i-compare sa iyang pagsulti sa ato ang panahon karon So mo makita din ha. muna importante kayo nga uh, makasabot kita ni anak. Ato ang tunan karon is all about denominational versus this sensational salvation. So ang denominational versus dispensational salvation. At itong ang kalainan ni ini, it is because some fell into uh, extreme. No? O uh, nahimong exclusive. While ang atuwa din he is, as what I've said, We always uphold sa dealing sa ginoo in different dispensation of times. So muna yung ato ang ibarugan din he. Now, there are five groups or kinds of dispensationalism. Uh, Limang klase ng dispensationalism ato makita. Uh, there's what we call classical dispensationalist. Naigitawag og Revised dispensationalist, naigitawag og progressive dispensationalist, naigitawag og hyper or ultra dispensationalist. But we belongs gitawag og Bible believer dispensationalist. So, ang Bible believer dispensationalist gikan siya gitawag classical dispensationalist. But nagdifer sila sa duha ka mga major na doctrine. While classical dispensationalist nagtuo sila nga there is no such thing as uh, gituwag perfect translation. So manay mo na ang gitawag og uh, nasa classical dispensationalist or classic dispensationalist. So while the Bible believer uphold King James only group mga kritiko aning gituwag og Bible dispensa, Bible believer dispensationalist ya yeah, kritik ang mga KGB only ya yeah, KGBO, oh, o gina treat nila as a cult anong maun sa mga cult kita nga gitreat ta nato ang word of god sa insakto nga pagtreat sa pulong sa si Ginoo na while others uphold nga version usa nga version ilang gamiton so ikaduha bible believers believes gituwag og dispensational salvation while classic dispensationalist believes it's only one way of salvation from genesis to revelation so dia sila diha Dig deeper sa mga gituwag og uh, doctrine no mga major nga doctrine sa atoang uh, uh, sa maong mga grupo. And other aspects, sama-sama lang. Sige, sama-sama lang ta sa gitwag classic or classic dispensationalism nga teaching. Pero nag-deeper lang ta sa duha ka ka mga major nga gihuptan sa Bible, Bible believing dispensationalist. As what I've said, Bible believer uphold that the King James Bible is the perfect, pure, preserved, inspired word of God we don't regard the King James Bible as inferior sa gituwag og uh, original manuscripts or sa gituwag textus receptus or any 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 manuscripts nga ang King James Version. We do not uphold that kind of ideology. And we believe that there are different ways when it comes to salvation in different dispensation. That is why Ah, mo muna ang diha nag deeper ang gitawag classic dispensationalist ug ang Bible Bible believer nga yeah, mga dispensationalist. Sometimes we are <laughs> pagkamalantang hyper dispensationalist, pagkamalantang kamalantang gitawag og revised or progressive dispensationalist. So tungod sa mga tao pod nga walay gitawag og uh, proper understanding without even sigtog searching uh, unsa ang mga grupo or kinds sa gituwag og dispensationalist nga mga mga tao uh, tungod ana kakulang sa ilahang gituwag research manang dili maka hibalo og unsa nga klase sa dispensationalism so, lisod magbarog kag dispensationalism nya wa kay balog asa ka diha unsa ano man ang klase sa dispensational dispensationalist asa man kung nabilong ani eh? uh, mura nagbarog sa kabutang kas wa kay balo unsa imong gibarugan okay man yung barugan yung imong dispensationalism pero kay balo ka asa karapit na part dia asa karapit na part ana nga gituwag og uh, group if you uphold si gituwag og ya, classic hey, okay mo ana basta sa akong classic dispensationalist they are bible correctors actually ni ang ilang pagtreat sa si king james bible is better than other translation so muna ilang pag uphold but they do not treat the King James Version as a pure, inspired, and preserved Word of God. But, Bible-believing dispensationalist, nagtuon niya na, nga ang ato ang Biblia, ang King James Bible, mao ang inspired, ato ang Biblia, nagsulti ganit, inspired, all scripture, uh, all scripture, is given by inspiration of God. O kaklaro kaya nasa atong Biblia, gisulti na gina, nga inspiration of God. It is inspired. So, ato na lang ng kwaon. Kung di ito nga, ang ato ang King James Ber Version Bible, inspired word of God. Now, in other translation, you cannot read that word inspired. Why? It is because they do not believe that there is such a translation inspired para sa ilang, translation inspired that is why they do not use the word inspired in their in their translation in their modern versions only the king james version used that word inspiration inspired so we believe that the king james bible is the inspired preserved word of god so denominational and or versus dispensational salvation so atoning his good it is because naghang uh, daghang mga tao sa ako na yung kasulti di fell sa usa ka side and they became extreme sa ilahang beliefs uh, kung dili, di ka observant nga magbansa sa Biblia o niya maminaw lang ka sa nagtudlo maminaw lang ka sa gituwag o nagwali If you are not observant enough, nga mo sa Biblia, just like the Berians, when they hear the word, they search it. Ha? Muna ang inindot kayo nga batasan sa usa katao, o mo claim ta ng Kristuhanon every time nga makadungog ta, sa gituwag o pulong sa ginoo, ato agin na siyang isearch. O sa man to verify to verify whether those things were so. Kay importante man kayo nga ang ato ang madunggan o nagtama rata sa pagpamina o niya dito tagkaon ni ana o takaybalo nga ang atong gikaon hilo na dito, ito mo delikado. Pero every time nga magbasa ka sa Biblia if you are observant enough every time magtuon ka magbasa ka sa Biblia you will always notice sa gitawag og dispensational salvation. Now, alit sa ito ang gitawag og timeline, uh, focus ta sa gitawag og uh, church age period. So, diha nga tuang ang focus karon. So, this is Israel, the church, rapture, So, ato ang concentration in the church age because we talk about denominational and dispensational during this event. So, ato ang tunaning ito wag denominational versus dispensational salvation. Now, na mga truth na ito makita din, hey, anong wala nagkaparihas ang mga view sa nagkailahi ng mga denomination. It is because sa gitawag tulo ka mga butang atong tagaag at pagtagad so number one atong tanawon tanawon sa Bible number one there's what we call misinterpretation most of denominational salvation wa sila nagkaparihas it is because sa gitawag misinterpretation sa passage or sa gitawag o biblical truth now I believe that dispensational salvation answers all the gituwag-oga passage sa scriptures nga even ang mga denomination nagkasumpaki, for example, nai nag nay nag nag if we hey. if we study gituwag o doctrines gituwag-oga you know, other denomination Pertan, Uh, let's see Baptist and Seventy Adventist nga nagka-debate so ang Baptist mo siya nga since the time ang isa sa ilahang gitawag o doktrina ni is faith alone and then napuyo sa kagrupo nga faith and works. So these are the ways nga ginapropagate sa mga nagkalahi nga denomination. So kung Baptist, mayon siya faith alone from Genesis to Millennium. Yeah, kung iyong on po ang other group which pila ni gitawag og seventh Adventist Church or mga gitawag og Catholic Church or even mga born again churches at makita din nga they will tell you mangilahang doktrina nga Protestant group wingon sila nga faith and works ngano man ang kadibati man sila din ha ang isa mingon nga faith alone Namangan po ng ubang grupo nga. Faith and works lagi. So, ang ilahang teaching sa mga baptist, uban nga mga baptist, faith alone from Genesis to the millennium. Ingon po ang uban nga mga grupo. No, no, no. Faith and works from Genesis to millennium. So, mga dili sila magkasinabot. Munang problema kayo, until now, -debat, mag magdibati ang mga denomination, mga grupo, when it comes sa pamaagi sa salvation. But I believe dispensational salvation is the answer of all those topics nga o mga sa topic nga ilang ginadibatihan ginapa sa, una hangtod karon mo ragya po na nga issue mo ragya po na nga debate unya ang problema sa mga debate walay Pildi, walay daog. Ngayon naman, pag may faith alone, ma-prove na sa Baptist ng faith alone. Pero, dili ma-prove ng faith alone kung mubalik ka under the law o kung gamit ka sa tribulation period o sa millennial reign of Christ. Pero din eh, ma-prove ng faith alone. Now, ang uban po nga grupo ma-prove nga faith and works. Kung mo-concentrate na din sa under the law or sa tribulation period o millennial reign of Christ. So, mo nang sa ilang debate, walay pildi, walay daog. Pero ang problema, sa ilang duha, kinsan ang galalis diya, misinterpretation sa mga passage ng ilahanggi gamit. Now, alam mo yung tag misinterpretation Okay, atong tanawon. Panalitan, mo gamit ang faith and works. For example, atong tanawon na Matthew 24. Which money permit lang ginagamit? 13 and 14. Verse 13, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. So, klaro, okay, diha. 24, 13, Matthew 24, 13, and 14. Okay, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Okay, klaro, anak. Unya verse 14 unsa iksul tidi and this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations and then shall the end comes so din ha naga problema ha nya sa um napuna ron pag lusot mulusot gid ang baptis ana nga dili lagi faith alone faith alone ya sa man imo na ngani ngon man diha nga hidat he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Sa uri mo na karon pag pag twist. Oh. Huh? Di perte ting, ka strong ang doctrine sa nagwali og faith and works. Nakay faith pero kinanglan ka mo endure. Ka klaro sa Biblia, but he that shall endure endure unto the end, the same shall be save kaklaro anak sa Biblia oh, yun siya and this gospel yung siya na e gospel so klaro kaya na nga faith and works yung sa so, una pag twist sa so, gina twist yun na sa baptist na ah, dili na gina ay may ang baptist niya may ang baptist karoon niya na ah, dili na ang passage ang passage, tribulation period oh, karon may yun magamit na ikag passage tribulation period may yun pangutan mong baptist may yun faith alone in in all dispensation in all dispensation Ya karon pag ka na ang bersikulo mo ingon ka nga dili man sa atong panahon ron. Panahon man sa gitawag ug tribulation period o lagi. Og tudloan kag dispensational salvation dilay ka mudawat. O ya karon kamitan ka na moingon ni kag tribulation period man na. O karon himo ka dispensational. Ya gwa kag kagami, gwa kag gamiti ana moingon ka nga faith uh, uh, alone faith uh, alone from Genesis to to tribulation. Naunsa man nga pagkaunsa ana? Niya karo gamitan ka na nga bersikulo ingon ka ay dili man na sa atong panahon, sa panahon man na sa tribulation period. Now you recognize sakto ang dispensational salvation. dili ng imong denominational salvation nga faith alone from Genesis to millennium. Mm. So ang gikot po sa faith plus work nga grupo. So kining group 1 siya din he. Eh. Na ay grupo Group 1 Group 2 Group 1 Group 2 So Group 1 maingon, Faith Alone From Genesis to Revelation gamitan, gamitan sa gamitan sa iyang ka ka sana ka kadib, Ani yung passage, may yung rayon nga, dili na sa ato ang panahon diha, panahon man sa tribulation period, o nausap. Nilikoy ang, nilikoy ang ihang faith alone, uh, alone from Genesis to the book of, uh, to, to, to the ya, naman ito yung faith alone? Yan, karoon, kay gagamitan na, may rayon, ay sa tribulation man Nanawar na, nanawari ko na. Diyan ang makita ang tao, tudloan ugin sakto. mo sa sayo nganong ang tao it is because mo na iyang nadakan mo na iyang gitu mo na itudlo sa iyang denomination and i'm telling you <laughs> usa ko ana i've been brought up sa gitawag og denominational teaching i have a tradition no We call it tradition. Kung sa'y gitudlo sa atong denomination, diha ha tamo stay. Kaya mo may atong namatan, mo may atong ang gitudlo sa atong pastor, mo may gi-inculcate sa atong pastor, nga mo una, faith alone, faith alone, faith alone, faith alone, faith alone. O sa unang muna, pag sinconize ka ron, niya pag abot og sa debate, muli ko'y ay naka. mo niya, gitawag o problema sa tao. Dili ka ka stand sa imong faith alone. Kung gamitan na kag-ingana nga bersikulo. E daghan man eh. He that endureth unto the end shall be saved. Daghan man sa Biblia, daghan man passages ana. Na kung ingon kag tribulation period, sakto ka. Pero ano di maka mudawat og dispensational salvation? Ani claim ang kang tribulation period na. Dapat mudawat ka stitching sa dispensational salvation. Now, ang answer, ana, ha, kini, dispensational salvation. Kung magpabilin ka sa imong denomination, tradisyon sa imong denomination, kay tudlo lagi, no, asa ka nga grupo diha, tudlo lagi nga, faith alone, from Genesis to Revelation, faith regud na, faith regud na, from Genesis to Revelation, faith, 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 may mga passages sa scriptures nga dili faith taghan og mga passages sa scripture nga dili faith for example under the law sa hmm. isulti ni Moses in the book of Romans chapter 10 yun si Paul in verse number 1 brethren my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. So, muna yung prayer ni Paul, nga unta, ang mga Israelites people, the Jewish people, masay man unta. Yun siya, in verse number 2, for I bear them record that they have the zeal of God. O, bisan pag unbeliever na, wala maluwas, na anay zeal of God. No, mas grabig zeal, magayon yung maluwas, kaya, kamaning kamot ko na, good. Ganong grabig gazilos to do Ah, sigitwa works o good works ang mga diretuwas? Ang ang tumong ni anang zeal, da sila zeal, it is because they establish their own righteousness in verse number 3. When they have the zeal of God but not according to knowledge, verse number 3 for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness have not submitted themselves unto the righteousness of God. For Christ is the end of the law for the righteousness to everyone that believe it. That is why the purpose of uh, abolishing the law or end, ending the law is it is because so that righteousness musulod siya by faith. In verse number five, for Moses described it under the law, dispensation of law. Ato makita diya. Moses described it the righteousness which is of the law that the man which do with ha? Huh? that doeth kaklaro ana wala na yung that, the man which believeth wala yung under the law that the man which doeth those things shall live by them kung ang tao muhimo siya sa balaod Mag-describe na ni Moses under the law, pinaagi ni anang pagsunod niya sa balaod, pagbuhat niya sa balaod, mabuhi sila or maluwas sila temporarily kay ang assurance of salvation diri sa gituwag Old Testament sense wala diri sa panahon sa buhi sila ang ilang assurance of salvation sa dihang muabot na siya, sila dito sa gituwag og Abraham's bosom or sa paradise dito sila makabaton og assurance of salvation. Unlike sa ato ang panahon karon nga ang atong assurance of salvation right after we believe the gospel of Christ we were sealed that's our assurance we have eternal life we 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 are saved assured sealed by the spirit of God until the day of redemption So that is our assurance right there and then the, after you believe the gospel of, of, of Christ, you were sealed. That's assurance. Pero ang Old Testament sense, wala sila assurance din sa, sa ilang panahon, samtang buhi pa sila. Ang assurance nila din hi, sa mga Old Testament sense, sa dihang makaabot sila dito sa Abraham's bosom. So dito sila mahimong assured nga save sila. dinhing dapita, but waiting for the blood of Christ nga mashed. Mauna ang pinakatinood sa Biblia. Ha? Yan mo ingon ka karog faith alone from Genesis to Revelation? That's nonsense. Ako karon din hing, assured ko, right there and then, after I believe the gospel of Christ, the moment nga nakadungog ko, or after I heard the word truth after after, then the spirit of God sealed me. Pero din ha, lahi, gapaning kamot "Sila nga makaabot dito sa gitawag o paradise with their works." Mm. Unsa ang works din ha, kaya ilahangin perform. keep the law and then na sila gituwag like, og animal's blood animal's blood so muna ilahang ginatrabaho sa Old Testament times animal's blood para unsa para makaabot sila dito sa paradise kay dito sa paradise dito sila makabaton o assurance of salvation. Buot pa sabot, pag makaabot sila diha sa paradise, wala na ipanahon nga muad to sila dito sa kalayo, sa imperno. Ngayon si Abraham, kinsa katong naa din he, dili makatabok din ha. Kinsa katong naa din ha, dili makatabok din he. So the moment nga makaabot sila din ha, diha diha, assured sila. Ha? Naa sila assurance of salvation. Waiting for the blood of Christ ng masyid. Sumunay so, muna'y kalainan. So, kung ikaw naka sa group 1, nagtudlo kag faith alone from Genesis to Revelation, first, I suggest, read your Bible. Read your Bible properly and divide it properly. Pinaka-importante niya is, you know how to divide the scriptures. It's all about dispensation. Because there's dispensation, so there are dispensational salvation teach in the Bible. Ha? Huh? Naa sa Biblia, makita na siya. So, ta karon faith and works. Asa po na sa'yo ang faith and works. Kaya ang faith and works, ila pong gi-apply din he sa church period. Which, ingon sa Biblia, Ingon sa Biblia, ang kaluwasan din he, it's by faith alone. Asa man ang faith and works? Actually, ang faith and works, si Kristo ang nihimu, ana, diri sa cross. Kung kita ang nihimu, ana, wala tanigipahunong ni Kristo ng balaod but the mere nga iyang gipahunong ang balahod meaning God has another plan for salvation in this age gi ni Kristo ang faith in works that is why mabasa nimo sa Biblia faith of Jesus faith of Jesus kadaghan mga mga bersikulo sa Biblia nga nagisgot faith of Jesus uh, for example anaw din eh example ani bersikulo ha Galatians chapter 2 verse number 16 Knowing that a man is not justified by works of the law, uh, kanos anak, Din eh, sa church age. Pero din eh, they can be justified by the works of the law. But during church age, no one is justified, no man, uh, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith, anawa? kinsang faith, Faith of Jesus. Wala na yung diha nga. But by the faith in in Jesus, dili in ang yung gigamit. But by the faith of Jesus, but pasabot kang Kristong pagtuo. Even Christ himself believe that when he comes or mu manifest sa flesh and then magpakamatay siya dito sa cross barrio, he believes na asya sa maong pagtuong akong iyan ang buhaton, he can save the people. So, iyang gibuhat. So, ang faith and works na-accomplish ni Kristo. Pero na ay nga another praise nga na mabilong sa ato ah. Pero nga verse, yun siya, but by the faith of Jesus Christ, yahan ang pagtuong ng mo siya sa cross maghatag siya ng kinaboy ula siya ng dugo tuos siya nga maluas niya ang tao And asaman ang sa tao karon diha na diha even we have believed in Jesus oh, ana na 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 term diha even we have believed, ang word di gamit we have believed in Jesus believe in Jesus Christ that we might be justified by gibalik na the faith of Jesus can you imagine anang dua ka duha ka dia statement mm. then he faith of Jesus onya na dia tong tong na believe in Jesus Another na po, yun na po, faith of Jesus. Ang pa sa yan na kinanglan ang atong pagtuo mo comply sa pagtuo ni Kristo. Kung si Kristo mangani, may tuo nga kung ihatag niya yung ginabuhi dito sa Cruz Calvario, maluwas niya ang mga tao. Kita po, mo ta nga ang gihimo ni Kristo mo ito'y makaluwas na to. So that faith and works gi accomplish ni Kristo dito sa cross. Muna nga karon sa atong panahon is believe. Kay ang faith and works si Kristo ang nihimo ana. Ni tuos Kristo unya ni trabaho pud sa cross. That is why our salvation is by trusting And believing what Christ has done on the cross. Has done. gibuhat niya. So, muna, daily na itong binuhatan. Muna din niya gituwag before the cross, ang tao, muna yung kamot na si Pagtuog na si binuhatan. Muna yung ni Moses din na By doing those things, a man shall live. So, ang pagsunod ni Ras Kasuguan, Balaod, sa unang panahon, mas sila, maluwa sila, mabuhi sila. Pero sa grace period, dili na. Ngayon naman, si Kristo ang nihimo, anak. Ang part sa tao is to believe what Jesus did on the cross. That's the gospel. This is our gospel. Muna ang ito ang pinaka-gospel. Ano saan na? 1 Corinthians 15:1 through 4. Muna atong pinahara gospel. Muna nga manungtag denominational and dispensational versus dispensational salvation. Managlahi na o ganong nilahi ang ubang denomination na iuban na iyong extreme faith alone from Genesis to Revelation. Nang po iuban na iyong extreme group to faith and works from Genesis to Revelation. Asa sila ng sipiat. Kaya ang ilang pagtuo ang tanan nga gisulat sa Biblia ilaha. Ang ilang pagtuo bisag hintil sila ay ilang pagtuo Israelites mi. Ang uban pod nagtuo nga ang church maoy hulip sa Israel. The church did not replace Israel. Israel is still Israel. And church it is a mystery hid in God. From, from the foundation of the world, since the foundation of the world, gi tago kinisya kining body of Christ hid in God. According to uh, according sa gitawag og uh, Ephesians chapter 3 makita nimo na diha, ang body of Christ the church, the church age, this church, this period of times hid in God verse number 1, for this cause I, Paul, the prisoner of Jesus Christ, for you Gentiles if you heard the dispensations or the dispensation of the grace of God, here's the word the dispensation of the grace of God, which is given to me to you, word, how that by revelation he made known unto me the mystery, as I wrote upward in few words, whereby when ye read, ye may understand my knowledge in the mystery of Christ. So Paul speaking of the mystery of Christ, the mystery of Christ. In verse number five, which in other ages he he refers to Old Testament times which in other ages back then makita was not made known unto the sons of men as it is now revealed unto his holy apostles and prophets by the spirit that the Gentiles should be fellow heirs and of the same body the church that body is the church ah uh, that the Gentile, that the Gentiles should be fellow heirs and of the same body and partakers of his promise in Christ by the gospel. In verse To make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. So, this church, dispensation of the grace of God, was hid. Hid in God, according sa, sa Bible. So, nganong nung nagkalalis sa mga pamaagi about the salvation, actually, there are two ways of salvation nga pinaka-prominent sa among sa gitog denominational gitawag uh, o group sa mga denominations itog at mga sekta, o, mga religious groups, kining duha, faith alone and faith and works. So mo na gituwag og pinaka prominent nga mga teaching when it comes sa si, gituwag salvation. But dispensational salvation mo imu answer ana. So ang gi ang nahitabo anong nga ingon ana ang ilang ang ilang gituwag og uh, uh, practice or ilang doctrine is because of misinterpretation sa mga passages nga ilahanggi gamit. So, ito ang gisigutan ganina ang mga passages. So, no, magamit ang magamit ang magamit ang faith plus works, Matthew chapter 24. Uh, daghan pag mga bersikulo ni Ana, wala na ito ginakuha tanan kay 46 sa uh, mga at ito ang discussion. Then, ang gituwag faith and works, di mo recognize din hisa gitawag og Ephesians 2:8 and 9 sa so, may nasa Ephesians 2:8 and 9 uh, mahadlok silang mo recognize pud din he hmm. hadlok silang mo recognize ni ni 2:8 and 9 ingon ang pulong sa ginoo din ha uh, for by grace are you saved through faith ka klaro ana and that not of yourselves it is the gift of god not of works. So, klaro din ha that, ingon sa Biblia, faith alone. So naagi po ang faith alone. So muda po ang faith alone. Kaya nga po din hinga. O tanawa niyo. Oh, not of works. Lest any man should boast. Hmm. So, kanang duha ka mga passages. Kung imong i-compare, Matthew 24, 13 and 14, inya, i-compare niyo mo din sige tuwag o uh, Ephesians chapter 2, 8 and 9, magsumpaki yan ang duha. Now, Faith alone, Mayon sila nga o tanawa o not of works lagi. From problema sa faith alone, pati din he, i-apply. O yeah, ang pinaka-lesson din he. on sa to'y versikulo nga intended para sa body of Christ, the church, or in church period, in the dispensation of the grace of God, Unsa sa to'y ang mga versikulo din he, ayaw dal, uh, ibalik ni din, din he under the law. Kung ka karon gagaroon nga, uh, for, for by grace are, are you saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast, ayaw na lang ang versikulo ha, nga imong ibalik din sa law. Or sa, even in the book of Genesis, even in time sa panahon pa ni uh, Adam. Huh? Anong ibalik pa naman sa panahon ni Adam? Kung sa, may, sa panahon ni Adam, kaklaro kayo sa Biblia, works. Just like sa millennial reign of Christ, works. Kung sa soul to rest, ginoong kang Adam, ingon ang ginoong, thou shalt not eat of it. Because the moment you eat of it, you shall surely die. So, Adam must obey or must work nga di siya mukhaon sa si kahoy. Trabaho na, di na pagtuo, trabaho na. Now, when A, when, when A was, uh, was, was, tempted by the serpent, kung sa isulta si Biblia, ye shall surely die. Right then and there, at makita, wa sila na matay physically. But their spiritual aspect, ang ilang spiritual aspects ilang kinabuhi, their spirit maningon sa Biblia, tungod sa trespasses and sin, we were, we were dead in trespasses and sin. Kung saan na siya? Our spiritual aspect, our spirit is dead. Munang hitabok kang Adam. Sa Adam unta, naa siya glorified body. I believe glorified body to kang Adam. Naa siya living spirit and then as a saved soul. Kay di man to wa nawala yang soul. Di man to lost. Di man to sinful. Sinless man to yang soul until such time nga wa siya mutuman sa kuman sa Ginoo nga ayaw kaon aning kahoy nga magpaila sa mayog sa dautan. Unsa ano na? Works klaro kana it is it works. Ha? Huh? It is it works based Karon, dalo ni mo ng versikulo ha. Ephesians chapter 2 verse number 8 and then ibalik ni mo sa under the law. Si may tabo. Di magsumpa gid Di batay gid mo duha? Oh. ni ni tabo sa mga denomination karon. Ang problema, ang bersikulo nga intended para diri sa body of Christ, gidala diri sa mga Israelites people under the law. And some of those kining group to po, ang mga versikulo nga under the law, i-force nga i-apply dito sa church age. O kaya, ang tribulation verses sa Biblia, i-force balik sa church age. O kaya, millennial reign of Christ nga mga verses sa Biblia, i-force balik sa church age. Dili na pwede. Mabito na ay Biblia na nagsulti, rightly dividing the word of truth you have to rightly divide. Ang Greek word, ana, to cut straight. Oh, biblical ba na ang rightly dividing? Makita ba na sa original text? Kaya nagkakakit mo na, wala ba siguan sa original text? Kaya ang ng mga version na na, handling the word of God correctly. Pwede maka mo handle sa pulong sa ginoo. Correctly. Ako din yung gunitan ang pulong sa ginoo. Correct na paggamit. pag paggunit. Pag, pag dili ingon ana oy ingon sa original ana nga, nga text ha tanan ingon ta mo ha ako di ko mahilig og gamit og Hebrew and Greek kay na ako eh, King James version kay balo kong per, perfect na translation when it when this Bible was translated it is perfect and pure and inspired so i do not need Greek pero kamu sige ingon og Greek Greek ang Greek ana original language ana is to cut straight hmm kung ako na siyang ikat straight karon sa may tabuan ni eh. divide ma divide so ang word din ha sa yang original language to cut straight rightly dividing nang si Kristo nag-uphold niya ng rightly dividing niya. Magsige pa dahil ingon niya. Kanos araw man ang dispensationalism ni Abot? Since sa time ni Christ, si Christ na mismo nag-rightly divide, also si Paul nag-rightly divide, kasi siya nagsulat mismo anak yang siya nagsulat mismo anak si Timothy 2.15 siya mismo nagsulti ni anak you have to rightly divide the word of truth so muna yung importante so tungkol sa gitwag misinterpretation of the passages sa scriptures huh? ang mga denomination nagka sumpaki, nagka-debate, pero ang tubag ramang gud ana dispensational salvation. Ha. Huh. Nito ba tag faith alone? Yes. Pero kanang faith alone gikan ra na din he, sa church age na church period na. It's faith without works. Hmm or faith alone. So, faith without works or faith alone. Asa na napit ma-apply? Din hina na sa church period, church age. Ito o ba taog faith plus works? Yes, ito o faith plus works. Kano anak ma-apply? Din hina tribulation period. Faith and works. Hmm also under the law. Faith and works. For example, naay duha ka tao diri hinat At Atong itimbang timbang ha. Ato ni siyang ibalanse. Okay. Matthew chapter 19 verse number 16. Okay. Onya Acts chapter 16 Verse number 30. Tanan tan ko ka passages. Similar question para makita na to. No, no yun ani. Okay, Basahan ako ang Matthew 19:16. Uh, Iyon siya. And behold one came and said unto him, "Good master, what good thing?" klaro ha? What good thing shall I do that I may have eternal life? In other words, Unsay akong buhaton an aron kumaluwas. maluwas kana nga word Eter have eternal life. Matanawa ang ang Acts 16:30 Okay. Acts 16:30. And brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" So it sounds similar. Diba? Pare-pare sa question. Pare-pare lang tumong to have salvation, to have eternal life. So, ang isa nungutan what must I do to be saved? Ang isa din, he, what good thing shall I do that I may have eternal life? Tanawa ang tubag. Tubag dari sa time ni Christ, earthly ministry of Christ. Verse 17. And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, kung sa isulti ni Kristo? Keep the commandments. Kaka-klaro <laughs> yeah, sa tubag ni Kristo. Keep the commandments. Pero sa Acts chapter 16, kung sa itubag din ni Apostle Paul, and he said, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thy house. Two similar question with two different Answers. Masawa no? <laughs> so, ito na pag-settle down. Si Pablo ba o si Kristoan na kasinabot? Dili Dilioy. Muna siya itong timahanan, things that are different are not the same. Ang butang na dili susama. Dili parihas. Dili parihas. Dili parihas. Parihar. Mabili sa saya no? Ang butang nga dili parihas. Dili parihas. Ah, but pasabot sa, sa English na siya, things that are different are not the same. Hmm. Two similar question, It's about salvation. It's about having eternal life. But there are two different answers atong makita din na. Si Kristo ningon, but if thou wilt enter into life, keep the commandments. While well, in uh, Acts chapter 16, verse number 31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved and thine house. Unsa ito bag na to diyan? Unsa ato na usa to na pagsettle? Kanang duha ka mga conflicting statement. Kulay lain. Dispensational salvation. Kanas anay tabo ang book of Matthew earthly ministry of Christ but pasabot, under the law. So, this is Matthew 19 16 to 17. Kano sa ang book of Acts after the cross, faith alone, faith without works. So, Acts 16 30 to 31. There are two similar question but there are two different answers ang tubag dispensational salvation why? under the law salvation is by keeping the law so that muadto sila sa gituwag of paradise o dito sa paradise, as what I've said, dito sila makabaton o assurance of salvation. Not sa ilang kinabuhi, samtang buhi pa sila diris kalibutan. Pero kita, nakabaton kita assurance of salvation while still, while we are still alive. Buhi pa ta. Gikan nga si liuhan ta sa balang Espiritu the moment uh, after we believe the gospel of Christ we were sealed with that holy spirit of promise So what is that misinterpretation Anong naay denominational salvation different kinds different ways different huh? it is because misinterpretation of the passages But the answer one that answers all those ha, contradicting statements sa Bible? Dispensational salvation. Klaro kayo sa Biblia. Hmm. It is because that's under the law. While here is under grace. So klaro kayo. So anong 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 nang naana? Anong nagka one in nagkasinabot group 1 group two misinterpretation. And number two, atong makita din ha, misapplication. Misapplication of the passages. When I say misapplication, wala na insakto o pahimutang ang bersikulo. When you misinterpret the scriptures, you are going to misapply the scriptures. Oh, magsunod na siya. Misinterpretation produces misapplication. O oh, resulta din na, ay, gubot. A resulta din na, denominations various denominations, different kinds of denominations. Naging nagkabahin-bahin ang mga tao. At ng mga kasimbahanan, mga, mga pundar. Kami, simbahan din he. Kami, simbahan din he. Maging sa, kami ang tinuod he. Kami ang tinuod he. Kami ang tinuod he. Puro, puro muklim tinuod. Walay, walay, walay denomination dili muklim nga dili tinuod. Pero pungutan ni mo, about aning mga about sa salvation ingon ani bautan oni mo sa mga gituwag og contradict contradicting statement sa Biblia dili makakakadubag ano man they follow denominational teaching rather than dispensational teaching I prefer sa dispensational teaching. Why? Mas tubag siya sa mga asa itong mga passages nga nag-contradict, siya ang makahimo sa pagtubag niya. Nga nung dilit din ha? Ang right, ang, ang dispensational teaching o rightly dividing, ma-apply ang mga versikulo sa insakto nga grupo o sa insaktong panahon. Na, para din na ito na ma ma-misapply. For example, itong gibasa kanina. Balikan ito, Matthew chapter 24. Kana lang ang mga kuan na, Kana sa tumong mga, muna to nga may example. Mm. Matthew chapter, chapter 24 verse number 13 again akong basahon but he that shall endure unto the end the same shall be saved and the gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations and then shall the end come pag misapplication imong gamitin din ha Okay na eh? Daghang kayong na-miss-apply na ang maong passage. Abi na siya mga Baptist uban nga ato agya ni. Muna nga siya nga tinporti window, open door, ato ta sa mga mga lugar nga ka, nag-open karon pwede na masudlan og mga missionaries padala og mga missionaries wow kanindot kayo kay sa Biblia di mo balik si Kristo hangtod di mawali ang gospel hmm? ano, Wala ko na. <laughs> Di ko nung may tabo ang rapture, pag di mawali ang gospel. Ang pangutana, ano saan ang gospel? Is it gospel of the grace of God or is it gospel of the kingdom? Muna yung problema, kung wala kay saktong interpretation sa Biblia, abi nimo mo ang pagtuos tanan, pag ngalan na yung gospel, pag nasulat di yung gospel, that's one gospel. Mora na ang gospel. But I have a video on YouTube, seven gospels. Okay, we we have seven gospels in the the scripture in the Bible. Atong makita din ha. Pag ang pinaka naga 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 sumpaki pag ayong ng gospel kining gospel of the kingdom o gospel of the grace of God para sa uban isara na tanan when Christ preached the gospel it's the same as as the gospel of Paul nga yang iwalay pero si Paul nag-sulti mismo, there's a distinction. Kaingon si Paul, this gospel was revealed unto me. Kung girebuild ng ato kang Pablo, kanang gospel of the grace of God, o sa itong gospel na giwali nila ni, nila ni Christ o nila ni Peter. So diyan ay makita nga there is distinction. You have to interpret the scripture properly so that you can you will not misapply. Ang problema na misinterpret ang ang passage mo nang dunay misapplication ngan hitabo. Kung di apply pa unta na properly. Yakini nga minsahi it's not for the church age. It's for Israel during sa tribulation period. Kung gi-interpret na sakto nga kanang nga gospel, gospel of the kingdom for Israel, o mabalik siya og mabalik siya og, og preach during sa gitong tribulation period, seven years tribulation period, Israel again, kaya nga ni, balik mo deal sa ginoo you know, Israel. Hmm. Muna ay purpose nga nung Israel 1948, nabalik sila 1948. Muna ay purpose nga nung Israel karon. Kung saan pagka-fulfill sa tribulation, seven tribulation period, kung wala Israel, so that's why kinahang, that, that is why kinahanglan yun lang ma, mabalik ang Israel. O 1948, nabalik ang Israel. Even though they were uh, scattered abroad during sa gituwag o AD sa time ni Emperor Titus katong wicked nga emperor nga giguba tanan ang mga naa sa Israel tanan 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 dia guguba tanan ha 70 AD pila ka 1948 lang nabalik kanyo imagine scattered abroad mo na gitog diaspora nagkatibulag intawong mga Hudyo bisig asa lang nangabot but 1948, nabalik ang ilang nasod they were recognized as a nation now it's a preparation for tribulation period so ano na kita din ha kining passage applicable ang application niya na is tribulation period Matthew chapter 24 verse 13 and 14 Maunang, he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Nga naman, kay ang kaluwasan din ha, endurance. Pero ang kaluwasan din ha, it's a physical salvation. Aron makasunod sila sa millennial reign of Christ. They have to endure unto the end. Kinalan mo survive sila. Ano nga time? para masulod sila physically sa millennial reign of Christ. Pero kung gusto kang mas luwas ka sa imong kalag, we talk about soul salvation, kung gusto kang maluwas din he, ang tao mabilin o kamong mabilin, mabilin din sa itong tribulation period, katong sige tanawag left behind, left behind nga movie, niya, ang bida diha katong nabilin, ah, sige, kamong mabilin din he, kung gusto mong maluwas sa inyong kalag, ang inyong kalag ang maluwas, dili ang inyong pisikal, kalag ha? kalag ang maluwas, kinahanglan mong magpaputol sa inyong liog. O dili mo mo dawat sa unang sa itatak sa Antichrist, sa ato right hand, o sa atuang ang forehead, sa inyong forehead. O ako'y labot ana, kay, o ako'y appeal niya sa inyo. Ano <laughs> na man, rapture akong gi, ginapaabot. No? So katong mabilin sa rapture, tatakan sa gitug Antichrist o 666 either sa kamot o sa agtang pero kung di ka gusto kay gusto imong imong kalag gusto kang imong kalag maluwas paputol nimo imong liog that's the only way aron maluwas ang imong kalag but this passage salvation here is physical salvation nga musulod sila kung makasurvive sila sa 7 tri tribulation period Jewish people musulod sila sa millennial reign of Christ That's the passage. It it is not talking about sige soul salvation. Kay din he eh, sa Biblia, kinahanglan kang imong kalag maluwas kung beheaded ga ka, klaro kay sa Revelation in the book of Revelation chapter 20. Those were beheaded their souls na adto sa altar. <laughs> so, ang kalag di ay sa tao nga mabehead sa tribulation period mautong, tua maluwas ang iyang kalag pero kana nga salvation kung gusto kang musulod sa uh, millennial reign of Christ physical salvation siya Klaro kay mga passages anak kung imong basahon ang mga passages about second coming of Christ the Lord's day the Lord's day it talks about physical salvation nga ang mga hodiyo musulod sa millennial reign of Christ physically dili dili sa ilang nga nangamatay sila dili so proper or proper interpretation sa Biblia. Kung ma-misinterpret ni mo ang Biblia, mo na resulta nga doon ay misapplication nga may tabo sa tuwang kinabuhi. So, ang importante kayo din, he, right interpretation will always result sa si ito right application. Ha? Huh. Karon, kaya sa mga mga nga, faith alone, gi ka din he sa Genesis, padulong dito. Masa ito gana? Misinterpretation and misapplication. Ayaw og quote og passages sa Biblia nga intended para dinhi under the law or kaya intended sa tribulation period. Hmm. kung mo quote ka ka faith alone, From Adam to Revelation, niya dili na ka magpakabana sa mga faith and works nga naa din under this time period, na nas bersikulo mabaw daghang bersikulo ni ana. Or niya under this period of time, can you imagine? Imong parihason ang mga Old Testament sense sa New Testament sense. If, siya, if masay manita through faith alone. Gikan kang Adam, padulong sa revelation, unsay pulos ko si Kristo mo sa kalibutan. Pariharaman man tag salvation, faith alone. Yung anong muhan, eh, muhan hipa si Kristo, doon sa kalibutan. Nga parihara tag salvation, way of salvation. Wala ginaan mo wala ginaan mo matugkad. Buhot pa sa dili parehas ang way of salvation from, the, uh, from Old Testament times i-compare mo sa New Testament times, dili parehas ang salvation diya, kaya kung parehas pa ang salvation din wa, na, di na kinanglan. si Kristo, muanhe pas kalibutan, aram ingon siya sa ato the faith alone, faith without works, nga, dire dahi sa lo, faith without works, sa manay gapon, Um, ingon faith, faith alone, under the law, nonsense yung kayo apagka, pagka pagkatudlo. So I believe in dispensational salvation. So I don't have videos on that. Wakoy wakoy specific videos on dispensational salvation. But maybe one day uh, I can I can give you some videos about this lesson, dispensational salvation from Adam to the millennial reign of Christ. So ato na ato na itakol kung mahuman tayo sa tuang series about sigitog kung Parison we are in in to two things gina compare na to ang mga duha kabutang, butang nga nganong wala nga kini mga butang nga wala nagaparehas just like sa mga denomination teaching sa mga denomination ang ilang salvation atong gi-compare sa dispensational salvation ang denomination, denominational teaching sa salvation either group 1 faith alone from genesis to revelation or group 2 faith plus and works from Genesis to Revelation. So, muna ang ilang titsing, aning nga mga grupo. Pero na din sa itawag dispensational salvation. We are dispensationalist. We are, we uphold rightly dividing the word of truth. That is why we teach dispensational salvation. Ato nang girecognize nga nasa, nga naasa Bible. So, misinterpretation, misapplication, and then thirdly, ato makita din na, ikatlo mislocation failure to locate passages nga nagtudlo og dispensational salvation under the law okay under the law atong At tan-aw tong Romans 10:5 balik i-compare nato sa Deuteronomy chapter 30 12 13 14. Okay. Tanawa ang tanawa ang comparison ha. Romans 10 verse 6 to verse number 8. And then Deuteronomy 30 verse 12. Okay, ako basa sa Deuteronomy 12. It is not in heaven that thou shouldest say Who shall go up for us to heaven and bring it unto us that we may hear it? Nasama ilang hear it. It's the word. Yun siya dia. And do it. klaro anak sa Biblia, ha? There sa passage sa Deuteronomy na siya, do it. Verse 13, Neither is it beyond the sea that thou shouldest say, Who shall go over the sea for us and bring it unto us, that we may hear it and do it. Ibalik-balik ng word, do it. How many times? Three times, ibalik-balik. Verse 14, But the word is very nigh unto thee, in thy mouth, and in thy heart, that thou mayest do it. Ata sa Romans chapter 10, verse 6, But the righteousness which is of faith, so there's a righteousness which is of faith, because there's a righteousness which is of the law. Ato nang i-recognize. But that is under the law. Speak it all this wise, say not in thine heart, who shall ascend into heaven? That is to bring Christ down from above. Or who shall uh, descend into the deep? That is to bring up Christ again from the dead. But what sayeth it? The word is nigh thee, even in thy mouth and in thine heart. That is the word of faith. Lahit na which we preach. Ang isa under the law. Ang isa under grace. So the proper the proper response to grace is what? Huh? Kung ingon ka grace, ang proper response din ha, mo equate ang grace, grace and faith. Pareha sila ba? Equal sila. Dili prayer ang ik ang mo equate sa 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 faith ang faith oh, ang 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 um ang uban um, um, um. mayo sila nga prayer prayer daw mo equate sa faith that's wrong ang tinud anay nga mo equate sa sa sa, sa word faith Hmm. Is grace. Naman, grace is not a work. Faith is not a work. So, ito naman ang proper response sa grace. Romans 4.16, hindi Romans 4.16, Therefore, it is of faith that it might be by grace so, klaro kay ang equation ang mu, ang word nga mo equate sa, sa faith is grace ang word nga mo equate sa grace is faith dili ang faith o ang prayer wala <laughs> karon daha mga tao nga ang prayer i equate sa faith no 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 kanang prayer is work more than work grace is not work Klaro ang definition sa Romans 11.6. Grace. Yun diha sa verse number 6. And if by grace, then it is no more of works. Otherwise, grace is no more grace. But if it is, uh, but if it be of works, then it is no more grace. Otherwise, work is no more work. So, claro, kayo ang distinction sa grace and work. So, ang bugtong mo equate sa word faith is grace. Ang bugtong mo equate sa, sa word nyo grace is faith. Pareha sila. not of works. Your prayer, ay, dili na. Kini ang dapat. Hmm. Tanawa itong iba sa na. Ah. Dito sa Pikas, dito sa time ni Moses, moro tong nga passage ha. Ah. Ang isulti din he. Ang sa isulti din he. Do it. <laughs> ang sa dito sa Pikas, words of Faith. Ha? Romans chapter 10, verse number 8. Dito sa picas, three times balik-balik, do it. Dito sa picas, words of faith. Ano man na? Ano yung Dispensation. Division. One, under the law. The other one, under grace. That is why, sa picas, do sa pikas the words of faith. Muna sa Romans chapter chapter 10 verse number 8. But what sayeth it the the word is nigh unto thee even in thy mouth and in thy heart that is the word of faith. What is all did diha do it. No. That's the word of faith. Why? Dispensation. Huh? rightly dividing the word of truth. So, mislocation sa, sa passages. Oh, hindi nila malocate. Another, another passage niya, hindi nila ganahan ilocate. Oh, I don't know, hindi sila ganahan mo locate o oh, ilalanggi labay-labayan ang yung aning yung mga passages. I've never heard those group 1, faith alone, mo mention of Ezekiel 14.14. 14. Wala ko ka dungog anak nila mo na ani. Eh. They they will never quote this passage. Man. Ay, bulls ay man kayo. Mayong kag faith alone from Genesis to millennial reign of Christ. A bulls ay kay ha. Ezekiel 14:14. 14. Though these three men, Noah, Daniel, and Job, were in it, they should deliver but their own souls by their wala na by his referring to God wala by their referring to these three men their righteousness saith the Lord masave nilang ilang mga kalag ilang kaugalingong kalag pinagi sa ilang pagkamatarong nga ni Moses pagkamatarong based on the law doing keeping the law not by faith alone but faith in works under the law manaingon din he maluwas sila ilang kalag pinaagi sa ilang kaugalingong pagkamatarong ah. mislocation I I do not know if di di lang din sila mukot aning bersikulo. Ha. Huh. sila mukot aning bersikulo. Ano man? Bulls ay kayo ang sorry yung pag-ingon faith alone from Genesis to Revelation. Nga nana. Either mo moda ka sa dispensational salvation. But the answer of those contradic contradicting statement faith and works, and faith alone, nag-contradict to its others, siya, kun imong usahon ang mga pamaagi from Genesis to Revelation, pero kun imong siyang i-rightly divide, dispensational salvation, lahi din he under the law, sa time ni Adam, lahi din ha, lahi under si the church age, lahi sa tribulation period, lahi sa millennial reign of Christ. Maunay, pinakainsaktong tubag, para ang Biblia walay contradiction. Kaya mga mo, ay, dagang contradiction ang Biblia. Contradiction na if you do not follow 2 Timothy 2.15 and if you do not believe Hebrews 1.1 God at sundry times okay, at sundry times and in diverse manner that's dispensation sa managlahing panahon sa managlahing pamaagi nagdeal ang Ginoo sa matag tao. In every dispensation, God dispense His message. For us today, salamat. We have a complete salvation. Salvation through the blood of Christ. Salvation through the gospel. How Christ died for our sins. He was buried. He rose again, according to the Scripture. Our only response to this gospel that is preached to us is believe what Jesus did on the cross. That is the only hope para dito makabot sa tribulation period. This dispensation of the grace of God, salvation is by faith alone without any mixtures of human effort or works ang salvation din ha, faith alone in the gospel. Mauna ang salvation din ha. Ayaw dala ang faith plus works din he ng passage. Ayaw dala ang faith and works tribulation period din he nga time. Dili na applicable. At the same time, dili po nato ang faith alone dito tribulation period. Dili na applicable. At the same time, dili na to the law. Ng faith alone back to the law kay dili na applicable. We are in this dispensation of time, dispensation of the grace of God, which salvation is very clear. Klaro ang salvation is through the gospel. Faith alone without works. Faith alone in the gospel. Believe what Jesus did on the cross. Mayroon sa Iblia, at ang gibasa kanya, dua ka-question. Unsay ilang buhaton aron sila makabaton sa, sa eternal life? Kung isa makabaton, umaluwas siya. Two similar question with two different answers. Ang tubag dispensational salvation.